Nakalabas na ako ng bahay kasi pumunta lang ako ng Aldi. Bumili lang ako ng mga kailangan sa bahay kasi wala na talagang laman ng aming ref, mga Mars. As in, so yun. I decided to go to Aldi to buy something and food to eat here because we don't have, especially for my husband. Yeah. So, bumili ako ng chicken. Wait a minute. So, this is what I bought in Aldi. Ang mahal-mahal nito. Mahal-mahal niyan, guys. Ito, chicken wings. Kasi ito ang lulutuin ko ngayong gabi. Para sa aking asawa. So, ito. Ano to? Breast. Chicken breast. Or, yeah. Kasi nga, gagayahin ko yung spicy chicken Korean chuchu. Charis. Ay, bakit ko dito? Ito, hindi natin ito ilalagay sa freezer kasi gagamitin natin to. So, dyan na muna yan. Tapos, ito lagyan natin sa freezer para sa susunod na araw. Here, mga mami. Tapos, syempre, bumili ako ng saging. Of course, banana. Ayan, tapos isang avocado. Tapos, banana. Tapos, nandito pa yung iba mga Mars. Bumili din ako ng itlog dahil wala na kaming itlog. Tapos, gatas. Tapos, ito ay mayo. Kasi may gagawin akong spring rolls. Spring rolls, guys, para sa... Kasi may binili kaming rice paper. Yun. Tapos, bumili akong kamatis at tomato, small tomato, small carrots, and small gherkin or cucumber. Ayan, tatlo na siya. Kasi nga, gagawa tayo ng spring rolls. Tapos, chili. Sili yan na malaki. I don't know if this is spicy or not spicy. Sana spicy siya. Tapos, ito yung ground na kasi meron kami dyan, lang, yung ganun, yung malaki yung tipak. Tapos, bumili akong sushi. Salamat. Thank you for my lovey. Humingi ako ng sa kanya, guys. Humingi naman ako ng permiso sa kanya. Tapos, yun. Sabi niya, it's okay. So, tsaka ito naman, guys, ay para dito sa bahay. Ayan. So, yun. Tapos, bumili muna ako niyan mga mare para pag pumunta tayo ng city, ay wala na tayo masyadong, wala tayo. Nakalimutan ko palang bilhin, mangga. Para ngayon sa ating spring rolls. Mangga. For the spring rolls. Nagtingin-tingin ako kayo ng mangga. Nakalimutan ko pa rin. Ano ba yan? So, yun. May itlog na tayo. Tapos, itong mga gulay-gulay. Sabi ko ito muna dito kasi nga mamaya ko yan gagawin for the spring rolls. Ayan, punuin natin ng gulay. Maggugulay tayo mga mare para gumanda ang ating buhay. Ayan, maggugulay tayo. Tapos ito din, huwaya ko na yan. Pwede ko itong kainin for today's video. Bago tayo humuntang city para hindi tayo gutumin. Ang sarap nito, kasi meron nito yung aking asawa Yan Meron siyang ganyan. Pero wala na kasi siya. So, dahil gagawa tayo ng same, di ba? Ay, iba. Ito kasi delikato. Tapos, pero same lang ng sila. Pero ito kasi, ito ay may Nutri-Score. Ito wala. Charis. Tapos, ketchup niya dito. Hindi ko nga malaman kung ito ay, hindi ba ito expired. Charis. Yun. So, yun, mga Mars.
Bili ako niyan. Tapos, bilagyan natin ito sa rep tong milk. Kasi wala na rin kaming milk, Mare. Konti na lang yun, Mare, ang aming milk. At masarap yung milk na yan, Mars. Ayan. Nakita ko to kanina. Ayan. Tapos, yan ay, ito pala, baliktad pala. Kaya pala sabi ko, ha? Parang may iba, baliktad pala. Ayan. Ito ang lulutuin ko mamaya, kaya dyan ka na muna, mga maray. Tapos mamaya ako nabibilhan ng... Tingin nga, ano ito? Mamaya ako nabibilhan ng... Ano yung asawa ko? Coke! Kasi, ang bigat-bigat na ng bit-bit ko, mga Mars. Hindi natin yung dito. Ito pala kasi dito. So, kaya tayo magluluto mga Mare kasi ang dating ng aking asawa ay ang dating daw niya ay half past 8. So, yun. Past na ba? Mag-aalauna pa lang. Kumain na kami kanina ng bread tsaka saging ng aking asawa eh. Ayan. So, pero hindi pa ako nagugutom. So, kuhanin ko muna yung aking sinampay doon sa baba. Dadalhin ko dito sa taas para mas madali siyang matuyo. At syempre para mainit ngayon. Mainit na medyo malamig, pero mainit siya. Mainit. So, yung kaya nga ito lang yung suot ko eh. Ganun. So, ito yung park. May web dyan. Yarn. Nandun yung malaking bangka. Tapos ayan o. Tapos green na green. Yarn. Tapos nandun na gumagawa ng mga sports. Or sports, ang tawag nila doon sa mga nag-exercise. Tapos doon sa may tabi ko, may dalawang estudyante nakapo. Ayun. Ganda dito guys. So, dito lang muna mga Mare ako. In this great sky. Oh, look at this mga marsh. May pitong libe akong nakita. Everyone, let's do the cooking again. Ayan, so magluluto tayo ngayon guys ng dalawang potahe. So, yung bumili ako kanina ng
ano sa ante. Ng chicken breast. Ayan. Ang mahal-mahal lang ng chicken breast dito mga Mars. Buksan natin mga Mars. Ngayon, ang piniprito ko ngayon ay yung chicken breast kasi gagawa natin ng Korean chicken ng aking asawa dahil gusto niya yung Korean chicken. Ano to, second fry na ito. Na-fry ko na tong una kanina. Ngayon, fry natin ng pangalawang fry. Ganun yun eh, pang-crispy. Sabi. Pang-crispy ang second fry mga Mars. My first fry, the second fry. Yun. So, nandito. Tapos, dito guys, naka-ready na ako ng mga ingredients natin para sa ating vegetable rolls or spring rolls. Ay, hindi siya spring rolls. Vegetable rolls. Ayan siya, oh. Meron tayo ditong mango, carrots, cucumber, tsaka yung chicken na panilagay sa gitna. Tsaka, of course, meron tayo ditong kung ang tawag nila ay salad. Ayan yung, or the lettuce. Ayan, sinaman tayo itong lettuce. Mura-mura lang ito, nabili ko na ito guys. Mura-mura. Ayan, so, yan. Hugasan ko yan. Mga Mari, pangaya, tapos yun ang ilalagay natin. So, anuhin ko lang to ating second fry. Para mas okay yung ating chicken. Kasi ito naman yung aking mamaya, Korean chicken chuchu. Wala nga lang ako mahanap talagang sesame seed. Or, pwede natin pwede kasi ito guys, Korean chicken yung kalahati. Tapos kalahati ay chicken teriyaki. So, yung chicken teriyaki ay tutunan ko ito kay kay Miss Nika. Si Miss Nika ang si Miss Nika ang si Miss Nika ang may pagluto ng chicken teriyaki. So, ito lang tayo. Pero ganito ako guys. Kasi naka spaghetti pababa, pataas. Ikot-ikot lang. Charis. Sabihin ng asawa ko ako nakaharap sa camera. Charis. Pinapanood niya rin ng vlog ko mga Mars. Pinapanood ng asawa ko yung vlog ko mga Mars. Yun. So, yun. So, hugasan natin itong gulay. Paano hugasan yung gulay ito? Hugasan natin itong gulay mga Mars. Mura lang bili ko dito sa lettuce na to. Mura yung sa kanila sa kanila. Kasi yung sabi nga ni Frank, good price. Para sa kanila dito. Ano to bayo? Maganda kasi bilhin mo yung mga bayo daw. Kasi ano yun talaga siya. Kumbaga, fresh siya na galing siya sa yung tipong wala masyadong preservative added. So, okay na po ito mga Mare. Ayan o. Kita niyo ba? Ito naman, hindi niya makikita. Ayan mga Mars. Ito yung ating mamaya, Korean chicken. So,
Like, gagawin ko to ng, ano mamaya, ng, ng sauce. Yan. Yun. So, this time, meron kami dito nabili na rice paper. Rice paper. Nabili namin to ni Frank doon sa parang China restaurant. Basan pa pala natin yung egg dito. Nanggalan ko lang ng mga dahong-dahong dahong-dahong. Yung matigas. Yung matigas. Ang ating lettuce. Ang ating rice paper ay nandiyan na. Patuluin na lang muna natin itong ating salat. Mamaya ko na yung gagawin ng sauce kasi ano pa lang. Aga-aga pa. Mamaya padating na aking asawa. Mamaya ko na yung siya gagawa ng sauce. Tsaka pati pagsasaing. Oh, baby, baby, I love your way. Handmade. This is a rice paper for wrapping of spring rolls. Ayan. So, let's open. How to open this one. Ang laman daw nito ay meron siyang 9 chuchu bells. Today, guys, is August 18 pa ngayon. 19. Basta ngayon Friday. 19 ba? Basta 18 pa lang yata. Basta yun. Oh, and then the inside is like this. The rice paper. Of course, no bashing. So, ito daw ay makakagawa tayo ng 9. So, yeah. Tapos, ang gagawin kasi dito, guys, may basag o ano natin sa tubig. So, I have here the water beside me, and then we're going to make this paper in the water for like short minute. Ayan. So, this is our rice paper, mga Marsh. Alam ko may ano pa to eh. Wala ba? March, yung ating rice paper. Oh, 9. Kailangan lang kasi siyang ibabad sa water. Ano lang. Diba, ganyan na siya. Tsaka natin ilalagay rito, mga mare. Hindi na makita. Kasi anong-ano na siya, oh. Ating rice paper. Tapos, tsaka natin, mare, ilalagay ang ating syempre, gulay, mga Marsh. The gulay. What do you call this one? This one. The cucumber. Of course, the carrots. The mango. Yes, the mango. Lagyan pa natin ng mango. At tapos, guys, ang ating chicken. Ang chicken kasi natin, medyo ano to. So, pero inano ko na to eh. Hati-hati ko na to.
Yan. Chicken. Di ba nakaganyan na siya mga Mars? So, isang ano lang yan mga Mars. Tapos saka natin mga Mars, itutupi itong ating ito. Ang ating rice paper. Wait a minute, nalalaglag mga Mars. Ang ating rice paper, tutupi natin ito mga Mars. Yan. Mars, nakatupi na siya. Oh, look at that. Tapos, syempre, dahil nakaganyan na siya, lalagay, tsaka ano natin ito, yan o guys, oo. Yan ang gitna niya. Tapos, try natin guys na mag-gupit. Oh, 9! What is inside? Like that. And then we're going to taste it. Good. Ayan. So, gagawin ko lang to guys lahat. Tapos, balikan ko kayo. Guys, so natapos ko na pala at ito na siya. Tingnan niyo yung ginawa ko. Ang pangit, diba? Charis. Ayan. Tapos ito, mo. Dapat nakaganto ka naka-flower ke. Hayaan mo na siyang ganyan. Design niya yan. Tapos, yung mga tira-tira kasi sayang naman, balik ko pa doon. Hindi ko na ibinigay ko ng mga tira-tirang chicken. Tapos ito yung mayonnaise namin guys, oh. Nga may kung anik-anik. Nagkatabi sila ng saging namin tsaka avocado ko dyan. Ayan! Yung ating ginawa for today's video. The spring roll. Spring rolls kasi tawag nila dito. Ayan. Vegetable rolls. Ayan. So, yes, Maria, the next thing we're gonna make is our Korean chicken barbecue. Charis. Korean chicken. So, ayan. So, ayan nga po ang ating ay na. Ang kailangan natin ng butter. Okay, so meron kami ditong butter. Okay. Ayaw bumaba ng butter namin mga Mars. Yan. The butter. Kita niyo ba mga Mare? This is the butter. Yan. Kita niyo ba, Mare? Alam niyo ba kung saan kayo nakapatong? Tapos, syempre, ilalagay natin ang ating. Meron pala ako ditong ginger na konti, bawang, sili, tsaka onion, green. Lagyan na natin yan, pampano yan, pampabango ng mga. Make it brown. Yeah, and then we put the mixture of soy sauce. And let it boil, let it boil. And of course, we're going to put some pepper. Smells so good mga guys. Mag-thick yan. Mag-thick. Tapos,
Para guys ay gumanda ang kanyang itsura, lagyan natin ng ketchup. Ayan na yung tomato ketchup. Yan, konti lang. Para maging thick. Malapit na mag-thick. Bango, mga Mars. So let me taste it. And it's good. Ang sarap niya na guys. Ilalagay natin ngayon yung sili. Ang dami kong siling, isang peraso pala ito. Pero, lalagay natin yung konting lang muna. Baka umanghang mga Mars. Kasi maanghang siya, Mare. Tinikman ko. Kala ko yung nila dito, yung kanilang sili, hindi maanghang. Maanghang pa na, Mare. Diba kumukulo ng mga Mars. Kung gusto niyo magluto ng mga ganito, Mare, madami kayong mapapanood sa YouTube. Alam niyo yung langaw dito, ewan ko ba? Hindi na nga ako nagluluto ng isda para hindi na lang ng langaw. Langaw pa rin mga Mars. Ayan, nag-take na yung ating sauce, mga Mare. Tikman natin, Mare, kung masarap na ba. Alam niyo, Mare, hindi ko nalalasahan yung anghang. So, lagay natin to, Mare. Lahat na, Mare. Tapos itong konting kasi yung isa pang garnish natin yung sa taas and the rest of the history. Yan. Garnish. Spell. Charis. Okay, Mare. Nakikita ko na yung thickness ng ating sauce. So, I'm gonna put the chicken. Sige, ayaw magpakita kasi nga, makikita nyo yung charis. Ito na ating chicken, Mare, na napa-ating kanina. So, let's put our chicken, mga Mars. Whoa! Crunchy! Yeah, and then mix. It smells so good. It really smells so good, mga Mars. Anuhin lang natin yan, mga Mare, na siya talaga. Nakapunta siya dito sa ating chicken, mga Mars. Hanggang sa, matuyo yung sauce. Yung chicken natin. Ay, grabe. Ang bango, ang sarap nito. Kasi kagabi inabot ako ng tuwag kakanood ng kanood ng mga cooking show. Alam niyo, kung gusto niyo matutong magluto din, yung mga ibang luto na yung tipong hindi niyo pa naluluto. Try to watch cooking show. There's a lot in YouTube. Yeah. At matututo talaga kayo, mga Mare. Ayan na, Mare. Ang ganda-ganda na, Mare. Oh. Gusto ko lang maging maging yung
wala siya masyadong sauce. Kung makuha ng ating chicken yung sauce. Yan. Ano na siya, Mars. Ba, ang sarap niyan mga Mars. So, dyan ko lang yan sa kawali para pagdating ng aking asawa ay iinitin natin mga Mars. Yan. So, ayan na Mare ang ating, wait, ayan na ang ating chicken. Korean chicken, ayan. So, yeah. Kala nyo lang masabaw, pero wala yung sabaw mga Mars, oh. Diba? Ano niya na? Sarap niyan mga Mare. So, mamaya mga Mare ay anuhin ko pa yan. Initin pagdating na aking asawa kasi it's just, you know, it's just already, you know, what time now? 6. So, mamaya pa siya. So, regarding natin itong ating green onion. Onion rings. Yeah. Yarn. And that's it, mga loves. And that's it for ating luto-luto. Antayin natin ang aking asawang dumating. Ayan. So, yan. So, tatanungin natin mamaya ng aking asawa kung ano yung masasabi niya sa ating cooking for today's video. Ayan. So, syempre, after ng cooking, sa mga behind the scene, mga linisin tayo, mga hubasin tayo. So, yun ang gagawin ko ngayon, mga guys. See you! Hi! So, ayan. So, hindi ko na kayo na-update. So, dumating na yung aking asawa. Kumain na kami ng dinner. Ayan. So, yun. Napadami yung kain niya. Hindi ko alam kung ano. Kung busog. Kung gutom ba siya o nasarapan siya dun sa luto. Ayan. Ayun. So, yun. Kumain na kami. Tapos, wala siya ngayon dito kasi nag-drive siya dahil daw, i-check daw niya yung kanyang, ang kanyang workshop. Ayan. Meron kasi yung workshop na yung kasi hobby niya. So, yun. Pupuntahan niya doon. Pero pupuntahan niya kasi parang may something daw kanina. Parang ganun. So, yun. Drive lang siya doon. Ayun. So, wala naman na akong gagawin for today's video, mga Mars. Ayan. Hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. At maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. And I hope to see you guys on our next vlog. Thank you for watching. God bless us all. Mwah.